Lahat ng nagamit niya doon is nasa isang palette lang. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today, gagawa ako ng makeup look, which is yan, nakikita nyo naman sa title. Kung napanood nyo yung kanyang video na Foxy Eyes, yun, gagawin ko for today. Dahil nyo naman na favorite kong vlogger, si Miss Ann, kung nanonood kayo ng videos ko. So ayan, gusto kong gayahin yung makeup look niya doon na Foxy Eyes kasi very unique siya. Hindi ko pa siya nagawa before. Puro simple lang yung mga nagagawa kong makeup look. So, today, gagayahin natin siya and good luck sa akin kung magagaya ko siya. Actually, nireview ko ulit. Pinanood ko ulit kasi yung videos niya kasi gusto ko talaga yung look na nagamit niya doon, yung eyeshadow na nagamit niya doon, yung mga colors, ganyan. And thankfully naman dahil meron akong Clutz brushes, which is yung kanya eye essential. So, ayan, mas madali natin siyang ma-apply yung mga eyeshadow sa ating eyelids. So, let's start guys. Magki-clip lang ako ng aking hair para walang sagabal. Malakita nyo yung aking malapad na noo. Start tayo dito sa ating beauty mist, Clutz. Ito lang kasi yung mist na ginagamit ko guys, kaya ayan. Kaya kadalasan ito yung makikita nyo sa aking videos. Hayaan natin siya mag-set. And then, kuha tayo ng foundation. Fit Me. Alam nyo guys, gusto ko nang bumili ng mga bagong makeup. Kaso lang kasi hindi ko siya magagamit. Hindi ako pumapasok ng office. Sa bahay lang ako nagtatrabaho. Kaya, yan, di pa ako makabili talaga. Kung hindi naman kasi kailangan, diba? So, kailangan tiyagain na lang muna natin to hanggat di pa nakakalabas ng bahay. So, ayan, nakaset na yung aking beauty mist. So, apply tayo ng foundation. Ito yung gagamitin ko guys na sponge. Ayan, gagamitin kong sponge. Then, apply. Nabili ko pala tong sponge na to guys sa... Wala, nakalimutan ko na. Ililink ko na lang dyan sa description box guys kung meron pa silang available na ganito. So, ayan, apply lang natin dito sa aking face. Sana magawa ko ng maayos. Hala, ang dami. Sana magawa ko ng maayos yung gayahin ko today. Alam nyo, sa totoo lang, wala na akong maisip na content. Kaya puro makeup na lang para maubos lang yung mga makeup ko. Kasi mostly guys, yung mga makeup ko is expired na sila. Pero huwag nyo gagayahin yun kasi hindi yun maganda sa skin natin. Pero dahil wala rin naman akong magagamit at saka sayang din naman kasi siya, kaya okay na yan. Pagtsagaan na lang natin. So yan, okay na yung aking foundation. So next naman, magpa-powder ako. Siguro hindi ko na lang siya isi-set. Ay, pwede din pala. I-set na lang natin kasi mag-eyeshadow kasi ako, kaya mag-set na lang tayo. Ang gagamitin ko is yung Nichido guys. Yun pa rin naman yung gagamitin kong powder kasi wala naman akong ibang powder. May powder naman ako pero kasi ang dark sa akin. Kaya ito na lang muna. Then, next naman is magkikilay ako. Ito lang din ang gagamitin ko is Sace Lady Tinted Brow Gel. Yan. Favorite ko tong tinted brow gel na to kasi smudge-proof, long-lasting, and waterproof. Kaya favorite na favorite ko to. Kahit pagpawisan ako, hindi siya talaga nabubura kaagad. So, gamit tayo ng brush na pang kilay. Itong Clutz na dito. Liner Brow Duo. Brush lang muna natin yung kilay. Then, apply tayo ng brow gel. Medyo sabog lang yung kilay ko guys, pero okay na yan. Hirap din kasi magpa-thread sa labas, kaya ako lang nag-aahit ng kilay ko. Hindi nga lang siya pantay, pero soya na rin. Nakakatakot pa kasi lumabas, kaya yan, bumili na lang ako ng razor para maahit ko yung kilay ko. Kahit di siya pantay. Pag okay na siguro, pwede na tayo magpa-thread.
Medyo masakit lang yung thread, guys. Next naman is magbabrow. Ano to? Eyebrow gel. Ayan. Para mag-set yung brow gel natin. Ito nino, diba? Ay, ang dami. Para may pagka-bushy brows yung ano mo kilay. Hindi kasi makapal ang kilay ko, guys. Kaya, ayan. Ganyan, kailangan idaan na lang natin sa mga ganyang product. Okay, this is the exciting part. Ito na yung mag-eyeshadow tayo. Meron akong dalawang eyeshadow na gagamitin dito, which is itong EB Pro Play Palette Eyeshadow at saka Vice Cosmetics sa BT21. Kasi dun sa videos ni Miss Anne, ang ginamit niyang colors is may pagka-orange, tas may brown, may black. So, yun. Lahat ng nagamit niya doon is nasa isang palette lang. So, ayan. Ginamit niya is EO4 Rounded Blender. So, ang gagamitin ko is itong shade na to. Pang set lang dito sa lids ko. Para, alam mo yun, may transition siya. Kilala niyo ako, guys, hindi ako masyadong marunong mag-eyeshadow, pero I will try my best para magaya ko yung look ni Miss Andon. Ako lang dyan sa aking eyelids. So, next, ang gagamitin ko is itong shade na ito. Same brush, guys. Tapos, lagay tayo dito sa corner na to. And then, papasok. Buti nagkakakulay naman siya kahit papaano. Okay, next gamitin na naman natin tong Vice Cosmetics na BT21. Ang gagamitin kong shade is itong Dull. Ito. Yan. Papatong ko lang din siya, guys. Next naman, guys, is itong black. Yan, lalagay natin siya dito sa parang gagawin natin siyang eyeliner dito. Parang hirap. Gumamit ako ng ibang brush, guys, kasi medyo nahihirapan ako dito sa brush na to. So, ito yun lang gagamitin ko. Itong brush. Wala kasi siyang pangalan. So, yan. Ilang minuto. Pantay ba? Parang di pantay na. Pero okay na yan. So, yan. Next naman, lalagay ko sa gitna is itong shade na to. Lagay lang natin siya sa gitna para magkaroon siya ng glitter dyan. Then, kakalat ko lang siya. Parang hindi siya nagkukulay. Yan. Problema sa aking mata kasi double lids ako kaya hindi siya makikita yung hindi makikita yung eyeshadow kaya yan, ganyan. Pero pwede na rin. Dadaan na lang natin yan sa picture. So yan, okay na yan, guys. So maglagay na tayo ng eyeliner. Ito yung eyeliner na gagamitin ko. Blythe Eyeliner Duo Stamp. Super ganda kasi nito. Felt tip siya kaya mas madali to sa mga nagbe-beginner pa lang sa pag-eyeliner. So, ayan.
mag-off cam ulit ako para magawa ko yung aking eyeliner. Grabe, ang hirap naman ito. Tingnan nyo naman pagkakagawa ng eyeliner. Pero okay na yan. Hindi siya pantay talaga eh. Mas gusto ko yung gawa ko dito kaysa dito. Medyo nanginginig kasi yung kamay ko. Hindi ako sanay talaga mag-eyeliner. Pero, so yan na yan. So, next naman is para naman magkaroon siya ng paganyan. Pababa yung eyes ko. So, gamit tayo ng liit na brush. Gamitin kong brush na pangkilay. Tapos, kunin natin yung black. Ito. Kunin natin yung black sa Vice Cosmetics para magkaroon siya ng smoky dito sa eyeliner na nilagay ko kanina. Papato ko lang yan. Tapos, yan, patong ko lang siya dyan. Alam niyo, medyo maluha tong mata ko sa kabila, kaya ang hirap niya lagyan ng kung ano-ano. Galing ko muna yung powder na nandito sa face ko. Para makapaglagay tayo sa tag dito, lower lash line. So, kunin ulit natin tong brush na ginamit ko kanina, then patong natin yung color black dito sa lower lash line ko. Yan, that's it. So, kabila naman guys. Parang di pantay mata ko, no? So, next, kunin natin yung ibang brush. Tapos, kuha tayo ng brown. Ito yung brown. Ang pangalan nito? Yodol. Tapos, lalagay natin siya sa ilalim ng aking mata. Foxy eyes na ba? O namagalang na mata? Pero ayan, ano lang ako guys, mascara and falsies and diba? Sabi naglalaban yung aking. That's it guys. So, ayan, nakuha ko ba? Medyo nakuha ko ba yung look ni Miss Anne? Ito yung picture niya, then ito yung aking look. Please comment down below kung okay ba siya sa inyo, kung no ayan ba kayo sa aking look or saktong-sakto lang. So, let me know sa comment section. I will end this video. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. Yung mga ginamit ko guys, as usual, nasa description box. And kung may mga request kayo or mga suggestions kayo na gusto nyo pang gawin ko, don't forget to like this video. Of course,
For more updates, please subscribe to my channel and see you on my next video. Bye!